Kamusta yung mga hangal? Ako nga pala si Paulo. So ngayon, sisimulan natin isa sa mga pinaka-paborito kong laro. Yun ay ang sulot o sukot. So padadaanan natin yung mga video ngayong linggo. At tignan natin kung mas marami ang sukot kesa sa sulot. Mga bago dyan ang sulot pag yun ay tayo ay masaya. Pero kailangan ko ng katulong dito. Sa wakas, na-miss kita. Munti ka mo na masira yung salamin ko. Ako'y nararapat pa din. So, simulan na natin. Pambay, Nagkabanggaan po yung truck sa katao. Ayun, nabangga po ng tao yung truck. Ay, yung nabangga po yung truck. Nakabangga po yung driver ng truck. Hindi ka na. Ng tao. Hindi po pala. Bulol mo, di namin maintindihan. Dalawang truck lang ang nagkabangga, wala pong kasamang tao. Pag inuna mo yung pag-live di ba? Bisa syempre unahan yan Di mo na maiisip kung ano i-report mo. Sige, manlait pa kayo ng mga journalist. Diba? Di nyo kaya, di ba? Mahirap, di ba? Pagsalita ka lang sa camera na dire-diretso na walang kat, napakahirap doon. Kala mo ang dali, di ba? Kasi napakasimple lang nila gawin. Sa Mendiola, Maynila, saksi si Michael. Ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito, hindi na sila nag-away sa simula. Pagkatapos ito ay nagkaroon sila ng pag-aaway na sa simula. Doon sa sulot dahil napasaya mo ko. Lol, Pamnel. Bangga ng isang dump truck at isang van sa Maguindanao, si Ma'am Alegre, naka-alerto 24. Ma'am! Nagkabanggaan po yung truck sa katao. Ayun, nabangga po ng tao yung truck. Yung driver ng Yes, truck, tama. ng tao. Okay. Dalawang truck lang ang nagkabangga, wala pong kasamang tao. Di pwede walang tao. Sino nag-drive? Ano to, Transformers? Sunod. Doon ka sa sulot. From John. Dada load ko, kinakain nyo. Di naman ako nangutang ng load. Meron kayo signal na wawasakin ko globe. Sa akin daw niya yung globe. Sige. Tiwala. Para sa mga kababayan natin naghihirap. Pag emergency, wag bungs na. Pakilagay nga ng putsang ina-counter dito sa tabi. Hindi na, napapasa lang ako ng 20 po. Kakainin yung limang 20 na Tama! kinakain nyo sa akin. Ba't ganon? Ano kadugasan to? Ang hirap-hirap pag... hirap-hirap pag ipa ng pera. Visit po. Sama ng loob. Talaga. Ang globe kayo. Sana makarating to kay Tulpo. Ano to mga to. Patay! Yari! May dami nagpapaload. Tinanakawan nyo ng load. Tanggalin nyo na nga yung mga utang-utang na yan. Utang? Magawa lang kayo ng paraan para manakawan nyo ng mga taong bayan nyo. Nararamdaman ko yung sakit sa mukha niya kasi ganyan naman talaga ang globe. Paano kaso PM ako? Naku po, hawak ako ng globe. Kayo, nyo. Tama na, magde-dewortize na tayo, Tito John. Makita ko lang yung mga box nyo. Mga box? Makita ko lang yung mga box ng globe nyo. Wasakin ko yan. Wag, makukulong ka kuya, wag. Pawi-bawi man lang. Hindi ka ba, may lugi ka pag nakulong ka. Walang signal at cellphone sa presinto. Yung kumpanya kayo. Yung mga kumpanya kayo. Ninanakawan nyo unti-unti yung mga taong bayan. Puta. Tama. Nagpo-promo kayo. Pero ginagawa nyo lang dahilan para makapagnakaw kayo. Nakakasama ng loob kayo. May katulad yan, emergency ako. Hindi makapag-register na makatawag ngayon. Dahil kinain nyo. Kinuha nyo, hindi sa inyo. Gusto ko matawa pero nalukot din ako. Isa malaking sukot yun. Masakit. Sukot yung globe hindi si kuya. Nasa batas yan kailangan nila sundin. Siyempre pag pa 5 piso, pa sa 10 piso, di ba? Overtime, malaki-laki na yun. Nung dati pinapalagpas wala kasi, di ba? Paano mo siya ipapakalat? God, from Inigo. Mga kabayan, mga hindi hangal. Sakta natin ang mga hangal dyan ng mga kumpanya. Sunod. Malapit ka na labas natin. Yung globe, ano ba? Kahit dito man lang makaraos ako sa mga ninanakaw nyo sa load ko. Ibang load ang gusto ko lumabas. Leche, sunod. Sukot lahat ng sa globe. Pero lang pag i-sponsoran nila ako. Nakakasama ng loob kayo. Marara. Ako ay pinagpalit, pero hindi yun masakit. Alam mo masakit? Yung tuyo yung labi? Yung pinalo
sa puwet. Spank me, daddy. Uturo ko, tapas ka, ako tapos ko. Ate na, Sukot! Doble sukot. Dalawang sukot, kabilaan, pam. Unang-una, mali yung ginagaya mo, Koreano yung ginagaya mo, pero Japanese yung ginawa mo. Ano ba? Halata di ka nanonood, hindi ka may kultura, hangal. Ano ba? Yun yung masakit. Tsaka tong Robert Wade, tama na. Itigil mo na to. Nanghihina ako doon sa mga nakita ko sunod. From Hasmin. Ako ay pinagpalit, pero Oh. di yun masakit. Oh. Alam mo yung masakit? Yung scoliosis dahil dyan sa mga dala-dala ko. Ano? Tunya na ulit, bumalik. Oh. Tunya na Oh. ulit, Oh! bumalik. Slow mo! Pero di yan masakit. Alam ko Oh! Nakakasama ng loob kayo. Ariyo, papamilya po kami channel dito, Tito YouTube, ha? Alam niyo yung masakit pag dinedemonetize mo kami. Wala kayong respeto sa mga babae, porket may dede, demonetize. Ano ba? Ako, may respeto ako, hangal. Kaya ako sila sinasama sa mga video natin. Sunod, from ex-breezy babes. Yes! ka pa. Oh! Kabahan na kayo, truck driver! Hey! Oh! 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 Tama na kakaalog nyo, magkaka-cancer kayo niya sa dede. Sukot! Alam mo yung masakit? Bra na may pads. Sunod! Ba't ito yung sinend nyo image sa akin kasunod nito, ha? Ano ibig sabihin nito? Itinola, ha? Hindi tikol. Doon ka sa sulot. Natanggal mo sa mata ko yung dumi. Maraming salamat. From Daniel. Salamat po, sobrang bait nyo. Grupo ng kalalang inayos ang isang kayo. Yung music! Hindi sila nag-aaway dito YouTube. Sila ay nagtutulungan para maayos ang karinderya. Yan ang tunay na Pilipino! Yan ang mga hindi hangal. Upo na tayo. Maraming salamat. Doon ka sa sulot. Maraming sulot ngayon. Kala ko puro sukot. Magbabaksakan dito in Hey. 5, 4, 3, 2. Yun ang masakit. Hindi yung pinagpalit. Bagsakan, si Gito ang babalat. Sunod, maraming salamat from Hotdog. Di ba nakala ng gas station, di ba? Ganito ka. Yan yung edits mo, kakapanood mo na ex-breezy, ha? Kakatingin mo na R-breezy babes. Ayan, yan yung lalabas sa'yo. Nagawa namin. Ayan. Wala nang likidong lalabas sa'yo. Sige. Ang tunay na masakit, tandaan nyo, ha? Ay AIDS! Sunod! Nakakasama ng loob kayo. Doon ka sa sulot. Maraming salamat. Sunod! From Perry. Hindi, ito. Clutch, sabay brake. Sa dahan-dahan ha. Sige, clutch. Clutch. Okay, tapos brake. Stop. Brake. Gusto ko yun, may power director sa loob ng power director. Ganon tayo kasukot dito. Paano ka? Hindi ko na nabilang ilan yung sukot sa sulot. From Inigo. Ay! Oh! Oh! Alam mo yung masakit? Oh! Oh! Ay! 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 Inarap God, pagpag God. Copyright, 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 yeah. Wait a minute. Who is fine ass girl here? Oh, that? Ooh, that girl is fun. I didn't know they got anime girls out here like that, man. Uh-huh. I'd smash. I would be all up in her gut. Okay. Balls deep. Would bust all the nuts inside, man. That's a dude. This person has a penis. Yes. No. Yes. My man, you have fallen in what we call a classic Trap. case of a trap. It's okay, bro. We all fall for it at some point. Bro, I'll probably still fuck the shit out of that nigga. Bro, what the fuck? Ay! Bawal gamit ang N-word. Negros lang.
Doon ka sa sulot dahil kailangan natin magparaos, di ba? Makaraos man lang. Yun ang masakit. Hey! From Bok. Ako'y pinapalit kasi di pa ko tuli. Matagal na panahon, nakita balak tanongin. Tama, yun ang pinakamasakit. Magpatuloy ka muna, okay? Bago kayo lapitan ng mga babaeng ito, di ba? Ito mga babaeng tumukuhan nyo lang sila pag tuli ka na. Doon ka sa sulot. Maraming salamat. Sulot from Misael. Ayan o. Pang-atsara, ma'am. Pang-iskabetche, pang-salad. Pag pinalitan po uli ng blade, kasama rin sa 100. Damn, respeto, men. Respeto sa hassle ng hirap ng buhay. Magsya-shanghai po kayo. Yung magtatagtag ng vino, di ba? Yan. Alam yung gawin, magdamag. Nakakasama na loob ko. Po, Sige. hindi na kailangan magpagiling sa palengke o magtatag ng vino gamit ay kutsilyo. Kasi manual lang po, yan ay pinong-pino na. Di mo na kailangan ng stall sa SM, di ba? Pang-sisig, pang-embutido, pang-shanghai, pang-spaghetti sauce. Sauce. Pag pinalitan po uli natin ng blade yan, itong dulo naman po, pangkat sa mga chapsoy, sa kaldereta. Pang lahat-lahatan. Para may design yung gulay natin. Pag pinalitan ko po Partida ulit, wala yung pang ngipin sa harap yan. pangtanggal Yan ang po tunay ng na manggagawa, di ba? Ito po, tanggal na yung mata ng pinggan. Sila, mga Pwede po masisipag. pangkalis ng bulok sa gulay. Hindi yung sayaw lang ng sayaw. Scoop ng ice cream. Pakita ng Pang-bowl burnik. sa mga puno, Tsaka libag sa pusod. isda. Oh, yun ang Kung masakit. nag-iwan po kayo ng isda, ito rin yung ginagamit ko ma'am sa kamatis eh. Tusok-tusukin lang po natin siya paikot. Buti pa siya natutusok sa likod. Tusok na yan, pang siding sa Mga babae kanina para kamatis lang din. okasyon po, lagi kayong presentable. Ay, Yum, oh! ano ma'am, peng, peng, peng. Para ka na si Chef Boy Logron ha. Isang set po yun, sir. Lahat po nung Sarap ipinakita naman yan, ko nagutom design ako bigla. kasama ng tuwan natin. So, adobo, lagay mo sa iloob Alam ko niyan. po, inaay. Pagka wala Kamating na pong adobo. talas, huwag po ninyong itatapon pati yung blade. Kasi naihahasa po. Ilalagay lang po ninyo yan sa freezer, dun sa nagyayelo. Bakit? Yun po kasing temperature nung lamig, yun ang nagpapatalim sa kanya. Para po bang solid din yung blade niya. Ice tempered na. Ano po? At saka po, Totoo huwag ba po yun? kayo mag-alala yung mga Scientific- plastic po scientifically nito, correct mga ba yun? rubberized, no? Pero okay lang, di ba? Kasama sa Hindi na po advertising yan. yung kasi yung mga made in China, May virus. po 100 lang. Lahat po nung ipinakita kong design. Sandaan yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 po yung nakahiwalay na blade, 7, 8 sa keso, 9 yung pambalat. Ano? Pengi nga yan. Pabili nga yan, kuya. Pucha. Parang di na galit nanay ko sa akin dahil kakapanood ko na Arbreezy. Yung instructions na nasa tayo. Best marketing strategy, kuya. Mabuhay ka, kuya. Mga nagpapakahirap sa buhay para maitaguyod ang sarili o ang pamilya o ang bayan, di ba? Salamat po. Oh, easy. Ako, kuya, message mo ako sa pag-unboxing kami niya, bigyan mo ako ng 10 niyan. Comment mo ako kung sino ka man, kung makita mo man to, kung may kilala man kayo dyan, please, gusto ko bumili sa kanya. Doon ka sa sulot, sulot na sulot ka. Diba? Kuya, meron bang panghasa dyan ng mga maitim na pusod? Yan ang pinakamasakit. Kung kahit anong gawin mong hirap sa buhay, hindi pa rin sapat para guminawa ang buhay mo. Napaka makulay na koleksyon to. Salamat sa mga nagpadala ng mga hangal dyan ng mga videos. So, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga maitim na pusod nyong friends, at huwag nyo itong mag-subscribe. Paul Lausch.